Hello guys, hello, good morning mga Oragon, mga besh, mga bay. Magandang umaga sa inyong lahat, magandang tanghali, magandang gabi, saan man kayo sulok ng daigdig. Kaya, so ito na naman si Oragon, maglalakad-lakad na naman tayo, time check, 6:05 in the morning. Ayan, ito na ang ating pang day 21 ng running walk, morning exercise. Ito lang ang ating ginagawa tuwing umaga, buhay OFW. Ayan, so start natin, isa na. Ayun mga Oragon, tuloy lang ang lakad takbo. Ayan. So ayun guys, maliwanag na naman. Dati madilim-dilim pa, ngayon maliwanag na. Pabalik na yung normal na weather condition siguro ng Jeddah. Tatag-init na naman pero medyo mainit-init na eh. Dati mga alas 6 dito may init na eh, labas na yung init. Ngayon malapit na naman siguro, balik na naman sa tag-init. Ayan, magpapalit na naman ang weather condition dito. Mapapalaban na naman sa initan. Dito kahit lakad lang, papawisan ka na. Kahit nakatayo lang, pagkatalang tag-init, malabas ang pawis. Siguro pag tag-init na, tigil sa exercise kasi kahit sa trabaho nakatayo ka lang, tagatagpawis. So bali ayan ito yung aking iniikutan. Malayo din eh, pero lakad takbo umabot ka rin ng mga 25 minutes running walk. Kaya ayan malayo din, paikot to eh, hanggang dun sa area ng pinagtatrabawan ko, pabalik iniikot ko sa malayo din. Exercise tuwing umaga para katawan ay sumigla. Ayan, so ayun na nga mga Oragon, yung mga napapabisita man lang sa channel ko at nanonood nito, please subscribe to my channel para naman magkaroon tayo ng opportunity na mag-grow ang ating YouTube channel. Baka sakaling tayo ipapalarin, gusto rin nating makatulong sa ating mga pamilya, mga kababayan na mas higit na nangangailangan kaysa sa atin. Ayan, marami kong napapanood ng mga vlogger na tumutulong talaga, katulad nila Kuya Val Santos Matubang at Kalinga Prab. Ayan, si Tekram, si Hungry Syrian Wanderer, at sila Kasuword, Japper Sniper. Ayan, maraming mga na-inspired sa mga vlogger, kaya ang daming nag-YouTube ngayon, daming YouTuber o vlogger, mga small YouTuber. Ayan, dito lang mahirap lang dito talaga pagka hindi ka flex ng mga sikat na YouTuber. Talagang wala yung channel mo, hindi talaga mag-go-grow basta-basta. Channel ko monetize na pero wala pa, walang viewers, walang supporters. Ayan, tiyaga lang, tiyaga Oragon, kaya yan, okay? So ayun naman, takbo na naman tayo guys. Labas na yung aking mga pawis. So tag-init na nga siguro dito sa Jeddah. Mahirap talaga ang maging YouTuber, maging vlogger. Dapat mayroon sa yung mag-i-sponsor o mag-suporta ng mga big time na mga YouTuber. Maganda yung may makakulab ka na sikat na YouTuber. Ayun, mga kilala na. Ayan, madali mag-grow yung channel. Katulad ng mga buka na vloggers, yun, ayos na sila ni Japper eh, nasuportahan. Kaya tiyaga lang Oragon, kayang-kaya yan. Kayang-kaya. Makikipagkulab ako dito sa mga camel. So ayun mga Oragon, malapit na matapos. So ayun mga Oragon, dito na naman sa work area.
Ayan. Oh, naririnig nyo yan? Bumusina na. Hudyat na ng umpisa ng trabaho. Sakto yung aking dating. Pero mag-i-exercise muna tayo ng 5 minutes. Stretching. Okay? No, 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 no. Ayun na nga mga Uragon, bali tapos na yung aking 5 minutes na stretching exercise. Ayan, natapos na naman ang aking pang 21 days na morning exercise, running walk. So dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye-bye!